Hey guys, good afternoon. Ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood, pagla-like at pag-subscribe dito sa ating channel. Maraming salamat din sa mga nagko-comments. So, thank you so much, no guys. And I'm trying to answer all your comments, pero pasensya na, medyo marami at medyo busy rin tayo ngayon, guys, no. At sa mga hindi pa nag-subscribe dito sa 11.9 Workshop, subscribe naman kayo, guys. Malaking bagay yan para sa akin. Okay guys, so let's talk about this tool. No, ito yung aking bagong bandsaw. And when I say bago, I mean luma. Okay. So, yeah. If you remember guys, medyo a few months ago, nag-try tayong gumawa ng DIY bandsaw. In fact, ginawa ko yan nag-vlog ako tungkol dyan. So, gumawa na tayo ng wheels, bandsaw wheels. And we made it work actually. Gumana yung bandsaw wheels na yon. Tapos gumawa na tayo ng mga pulleys and that, no, gagamit lang yung mga materials na meron ako dito sa bahay, no, guys. Unfortunately, bagamat napagana ko yung wheels and yung pulleys, I could not make it work as I intended to, no, guys. So, gumawa na ako ng frame na gawa sa bakal, pero hindi ko talaga gusto yung nangyari, no. So, guys, hindi siya ganun ka pulido yung pagkakagawa, no? So I think hindi talaga ako, it's not for me, no? So hindi talaga para sa akin na paggawa ng mga bandsaw na ganyan, no, guys. Unang-una wala ako ng plans, di ba? So kung gusto kong gawa sana ng ganyan, sana bumili ako ng plans ni Matthias Wandel or whatever, di ba? Kaso ayoko nang bumili ng mahal yun eh. Okay. So, tinry kong gawin yung sarili ko. I'm fully confident na kaya ko, pero it turns out hindi ko pala kaya. Okay? So, ayun. Tinigil ko na muna. Nag-cut loss na lang ako doon. Medyo malaki na rin kasi nagastos ko. Marami ng materials na nasayang doon sa bandsaw na yun. So, cut loss na. Tinigil ko na yon. And I finally accepted the fact na hindi ko siya kayang gawin. Luckily, a few weeks ago, no, nakapag-dispatch tayo ng ilang mga tools na medyo redundant na dito sa shop. So nagkaroon tayo ng konting budget. And tamang-tama, nakita ko to sa Facebook Marketplace. Itong Ryobi na to. Si Ryobi EBW 4023L Bandsaw. As you may know guys, yung mga blue na Ryobi na to is usually surplus from Australia. Diba? So yung mga ito, Australian surplus. Ito yung mga unang-unang version ng Ryobi Bandsaw. Yung mga sumunod dito is kulay green na. Pero ito yung original na ginawa nila for Australian market. In fact, 50 Hz lang yung motor nito. Pero this one, nung nakita ko sa FB Marketplace, I saw that it's in very good condition pa. Nakita ko lang is wala siyang blade. No? I kind of expected that na wala na talaga siyang blade. Una nasisira dito is yung mga blade. Pero sabi ko doon sa may-ari, pwede ba makita yung log kung gumagana? Nung binuksan nila, tinesting, binidyo, gumagana naman. May belt pa, solid pa yung belt niya. And so I said, okay to. At ang presyo niya is napakababa. So binibenta lang nito ng may-ari for 4,000 pesos lang guys. And yung ganito na buo pa, na binibenta sa mga surplus is around 10,000. So almost more than 50% off yung price, no guys? And I would expect na hindi ganun kaganda yung condition niya. And hindi nga ako nagkamali. Pero, binili ko pa rin guys. Pinalalamove ko. Nagbayad ako ng extra for the lalamove. Para lang madala dito kasi medyo malaki at mabigat to. And nung in-inspection ko na dito sa bahay, I was really surprised kasi okay pa siya. So, meron mga cosmetic, may mga kalawang, ganyan. Tapos, madumi. But, above that, may mga missing parts pero madali nang gawa ng paraan, no? So, I was really surprised and I was very happy kasi naka-jackpot talaga ako dito. Jackpot ako dito, guys. Kung nanonood na kayo ng mga video ko noon pa, meron na akong bandsaw na ganito, na surplus din. It's Osito bandsaw, yung Osito na parang ganito. Pero that thing sucks. Okay. So, ang sama nung nung bandsaw na yun kasi sobrang cheap. No, sobrang cheap yung pagkakagawa sa kanya. I think yung kanyang body is just aluminum. Aluminum din to, pero aluminum nito is medyo makapal-kapal. Tapos, hate na hate ko yung Osito. Yung table niya is aluminum na lata. Alam mo yung lata, yung malipis lang talaga. Tapos, nagbe-bend. Ito,
solid yung table, no? So it's not, I think it's cast aluminum, pero solid na aluminum. So mas matigas siya. Tapos yung Osito na yun, guys, yung motor niya is direct drive na motor na naka-install siya directly dun sa tawag dito sa gulong, sa wheels. Pero that's not appropriate kasi masyado siyang mabilis, no? It's too fast for a bandsaw, sabi nga ni Matias Wandel. Tapos ang baba nung motor nun, 250 watts lang, guys. Ito, 400 watts. So I think around 1/2 horsepower din to, no, guys. So it's more powerful kesa dun sa Osito na yon, no. So guys, so binenta ko agad yung Osito na yon na isang buwan ko lang yata ginamit. Tapos binenta ko agad kasi sobrang inis ako sa kanya. Okay. So, pero ito, this one is more solid and I think it's more robust and more appropriate dito sa shop, no, guys. So, pakita ko sa inyo yung bandsaw. Pakita ko sa inyo yung mga modifications na ginawa ko sa kanya para malaman nyo kung ano yung mga bagay na binilan ko ng bago and then yung mga bagay na inayos ko para mapakinabangan ko siya, no, guys. So, let's go. Ito yung bandsaw, guys. Excuse me. First of all, na binilan ko sa kanya is, of course, binilan ko siya ng blade, no, guys. And yung blade niya is just from Lazada na 410-inch bandsaws. So, TASP yata yung brand name nito. And okay naman siya. It's very thin. Malipis yung blade niya. Pero meron naman set. So, nakaset siya. Pinatay ko lang yung fan. So, nakaset siya. Kaya, okay naman siya. Excuse me. Okay siya mag-cut. Kasi yung ibang mga bandsaw blades na ganito is walang set. Ito nakaset na siya. So, okay na. Tapos, buksan natin. So, unang-una kong pinalitan dito, guys, binago, minodify is yung bandsaw wheels, no? So, kung makikita nyo, guys, ayan yung bandsaw wheels niya. So, meron na siyang rubber dito sa gilid. Pero nung nabili ko to, wala tong rubber. Wala siyang tires, no? Ayan, no? Meron na siyang tire. So, meron siyang goma dito sa gilid. Nung una ko tong binili ko siya, wala siyang, talagang bakal lang to. So, ang nangyari doon, kapag nilagay mo yung blade, hindi siya sakto kasi wala yung rubber na to, no, guys. And naghanap ako sa online stores kung saan may nabibiling rubber para dito. Pero napakamahal. Yung nakita ko is around 2,000 something, no? So, hindi ko na pinatulan. Ang ginawa ko is gumupit ako ng mga rubber sheets na dito sa shop. Meron akong mga rubber dito eh. Tapos, minitiban ko na lang siya dito sa, sa wheel na to, no, guys? And that, I think, worked well naman. Hindi pa naman siya natatanggal. So, I think okay na yan. And if ever na matanggal siya in the future, I can easily glue it back and maglagay ako ulit ng bagong rubber. That's okay lang para sa akin, no, guys? So, yun yung first repair na ginawa ko. Pangalawa, guys, ito, yung kanyang tracking system dito is medyo na ng konti. Medyo wonky na ng konti. Pero in-adjust ko lang yan. It's fully adjustable naman. Nilagyan ko lang ng WD-40. Tapos in-adjust ko para lang umayos yung kanyang tracking. Tsaka yung pang-lift, yung bands, yung pang-tensioning niya, no, guys? So, yun yung pangalawang inayos ko. And then, yung pinaka modification na ginawa ko sa kanya is yung blade guide. So, kung makikita nyo, guys, hindi, ito kahoy na lang to, guys. Yung blade guide niya actually is ito. Ito yung kadugtong niya. Yan. So, nakadugtong yan dito. Nandito dapat yung blade guide niya. Kaso wala na yung mga blade guides. Wala na talaga. So, yung mga ball bearings niya is wala na. So, imbes na i-repair ko to kasi wala naman ako nung pagkakabit ko dito, gumawa na lang ako ng DIY na blade guide using this block of wood at 3 ball bearing. So, ito yung ball bearing na guide niya sa gilid. Tapos, meron din ball bearing na nandito sa loob. Yan yung parang truss bearing niya. Tapos, idinikit ko lang siya dito sa existing na guide na to, which is, rack and pinion. So, pwede ko siya i-adjust ng ganyan. So, yun. Rack and pinion siya, guys. So, that's good. So, it's easily done. Sa ilalim naman, guys, oops, sorry. Dito, ayan, yung ilalim na blade guide naman. Ayan, guys, ito. Ganon din ang ginawa ko. Kumuha ako ng kahoy, nilagyan ko lang ng ball bearing na 2. Pero this time, since wala nang space for, yung truss bearing na nandun, ang nilagay ko lang sa kanya is screw.
Nakita ko itong trick na to sa kay John Heist. So, yung isa niyang bandsaw, ginamitan niya na screw sa yung ilalim na guide, ano niya, yung truss bearing sa ilalim. Screw lang ginamit niya. So, ganun na lang ginamit ko. And it works well naman. Okay naman siya. Basta sa taas is merong bearing, no, guys. Tapos, itong kahoy na to is hindi ko to may screw dito. So, ang ginawa ko, dinikit ko na lang siya using construction adhesive, no, guys. And mukhang okay naman siya. At kung matanggal man siya, didikit ko lang ulit, di ba? So, ganoon lang kadali yung mga ginawa ko sa kanya. So, yun yung mga modifications ko sa kanya. Pero hindi pa to tapos, guys. Kasi bala ko pa tong gawan ng fence, no? Kasi wala siyang fence eh. Maganda sana kung merong fence. However, guys, since 1/4 yung blade nito, malipis lang, I would not try to use this as for riso. Hindi ko to gagamitin pang riso. This is just for curb cuts, no, guys? So, maliit lang naman kasi yung ano niya yung cutting depth niya. Ang cutting depth niya maximum is, taas natin. So, ito na yung maximum cutting depth niya is around sa mga 7 centimeters lang, guys, o 2 and 3/4 inches lang, no, guys. So wala pang 3 inch yung kanyang maximum cutting depth. That's okay for me, guys, since sabi ko nga sa inyo, never ko naman ito gagamitin for riso. It's more for curb cuts like palochina and the like, no, guys. So ngayon, testingin natin, tingnan natin kung gaano siya kagandang mag-perform. Okay, guys, so try natin yung bandsaw na to. Mag straight cut muna tayo using this piece of wood, no, guys. So let's go. Mali, dapat pala binaba ko muna yung blade guide. Sorry, nakalimutan ko. So dapat, guys, yung kapag puputol ka ng kahoy, yung lipis niya is dapat as close as possible dun sa blade guide para maiwasan yung tinatawag nating blade drift, no? Yung gumagewang yung blade. So kailangan malapit na malapit lang siya. Ayan. Okay na yan. So try natin naman ulit ngayon. May blade drip pa rin pero hindi na ganoon kalubha, no, guys. Let's try naman na cross cut. Ayan. Easy lang yung cross cut sa kanya, guys. Ngayon, tatry natin kung, syempre, kaya ka bumili ng bandsaw para gamitin mo for curve cuts like jigsaw. So try natin sa kanya yung curve cuts. Easy lang sa kanya, guys. So, easy lang gumawa ng ganyan. Let's try na. Now that's softwood. Pero, paano kung hardwood? Hindi, try natin. Meron ko ditong solid na nara. So, try natin to. Tapos na konti natin yung blade guide.
Tignan natin kung kaya na putulin yung Nara. So, kaya naman guys, but syempre kapag hardwood, you have to take your time, no? Hindi naman sobrang lakas yung motor niya, it's just 400 watts. So, malakas naman yon when compared sa mga ibang bandsaw, pero kailangan, pag sa hardwood, you have to take your time talaga. So, relax lang, dahan-dahan lang. So guys, yes, panalo tong mini bandsaw na to, no guys. It's small, malit lang yung kanyang cutting depth, but it's really, really good. I really like it. And I think maraming magagawa ito para dito sa shop, no guys. So mas madali, mas madali na kayo magputol ng mga curves using this kaysa sa mag-jigsaw, no guys. And mas maganda yung cut niya. Mas malinis yung cut niya kaysa doon sa mga sa jigsaw. So I really like it. Magiging partner to nung aking Ryobi blue na scroll saw. So ayan, may sticker no, 11.9 workshop. Okay. So this will be a permanent fixture dito sa shop until makabili ako ng mas malaking bandsaw syempre. Pero I think hindi muna ako bibili malaking bandsaw kasi wala naman space dito sa shop, no. This one is okay na para sa akin. For what I do, no, na mga small cuts lang like this one. It is more than adequate for me. So kung may matiyempo kayo guys na ganitong style na Ryobi, yung lumang style, lumang version na merong solid cast aluminum table at hindi yung delatang table, no guys, get it, no? Kunin nyo. Kung mura lang, kunin nyo na. Madali lang naman yung mga DIY repairs. Sabi ko nga sa inyo, may nabibili naman ng blade na ganito sa Lazada and you can DIY yung kung wala na yung mga bearings niya or yung mga truss bearings, mga guide bearings niya. Pwede kayong gumawa niyan. Madali lang gumawa. So, maraming DIY stuff sa YouTube na pwede nyong pag-aralan. Yung kay Matthias Wandel, kay John Heist, kay Pauson. So, lahat ng yon gumawa sila ng mga blade guides sa mga DIY lang, no guys. So, guys, thank you so much for watching. Maraming salamat at sana mag-enjoy kayo. May natutunan kayo dito sa ating bagong vlog na to. And I'll see you guys again next time. Next time, mag-review ulit tayo ng mga tools mula sa ating mga kaibigan sa Stanley, Black & Decker, sa MPT. At I think meron pang ibang mga tools na darating. So pag-aaralan din natin yan or pag-review rin natin yan next time, no guys. Again, this is Gene from 11.9 Workshop. I'll see you guys again next time. Adios!